Hello sa inyo lahat mga idol, welcome back to my channel, Jerfix nga pala. In today's vlog natin, share ko lang sa inyo kung paano tayo mag-troubleshoot ng palyado and wala siyang check engine light. Bale, alamin lang natin dito kung anong problema at saka mabilisan lang. Bale, wag na tayong patumpik-tumpik pa. Simulan na rin natin. Ayan o, medyo palyado siya at saka nangangamoy yung catalytic niya kasi nga syempre maaaring masira yung catalytic natin kapag meron tayong misfire, kaya agapan kagad natin yung problema. At saka kapag halimbawa misfire yung problema, nagkakaroon siya ng hesitation, malakas ka sa gas, lean yung ating system. Yan, kaya alamin natin dito kung saan nagkakaproblema. Alamin muna natin sa spark bago fuel. Kung hindi pa rin umubra sa spark and fuel, spark plug or yung compression. Okay? Pero sisimulan muna natin to sa ignition coils. Tanggalin natin. Pero bago tayo magbunot-bunot ng ignition coil, alamin muna natin or galawin natin yung socket. Baka naman naglo-lose contact lang yung mga ignition coil. Galawin natin, tingnan natin kung mawawala yung palya. Ano pa rin. Oh. Oh. Umukay. Oh. Wala pa tayong ginagalaw Galawin natin. Palyado na naman. Kita nyo ba? Pakinggan nyo. Galawin ko. Galawin ko. Oh. Yun lang. Oh, saglit lang yung problema natin. Ang problema lang nito is yung ignition coil socket. Papalitan natin lahat yan. Wala tayong papalitan na ignition coil, wala tayong papalitan na spark plug, wala tayong papalitan na injector or compression, or may problema sa compression. So basic lang. Magkano lang naman to, 50 pesos Okay, so repair natin, tingnan natin kung magiging okay. Pero okay na rin kahit na hindi nyo na makita yung pag-repair ng socket, at least nakita nyo na kung ano yung problema. Kasi kung magbubunot-bunot pa tayo dyan, matatagalan lang. Kailangan lang ng mabilisang process o mabilisang pag-iisip para nang sa ganun makabawas tayo sa oras na gagawin natin. Okay, so yun lang mga idol. Bale, nakita nyo na kung ano yung problema na Honda Civic na ito. Basic na basic lang, no? Wala siyang check engine light pero palyado. Misfired yung kanyang number 3 cylinder. So yun lang, maraming salamat po. Thank you so much. Goodbye.